Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga minamahal na kapulisan dito sa ating City of Bacoor. Ito po ang inyong lingkod, Bishop Leo Bedanya Jr. Ngayon po ay dadako po tayo sa ating pag-aaralan at ito po ang Lesson 3, Session 1 ng ating Impacting Your Home and Children. No? Family-based life. So ang topic po natin ngayon ay God's purpose for marriage. Ayan. So layunin ng Diyos sa kasal o sa mag-asawa. No? Tingnan po natin ang ating teksto dito po sa Genesis 1:26. Ano pong sinasabi rito? Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon likain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Ayan. No? Sige po, tayo po muna ay manalangin. Aming Diyos, salamat sapagkat binigyan muli kami ng pagkakataon upang marinig ang iyong salita na maging gabay at tanglaw ng aming pamumuhay at bawat pamilya na iyong nilikha dito sa lupa. Pagpalain mo, Panginoon, ang iyong salita at ang bawat mga kapulisan naming makikinig sa oras na ito. Ito po aming panalangin, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Yan. God's purpose for marriage. No? Ayon sa binasa natin, likhain natin ang tao. No? So nag-uusap-usap po ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. At sa kanilang pag-uusap ay sinabi nila na likhain natin ang tao. Bago nilikha ng Diyos ang tao, ay nilikha niya muna ang lahat ng kakailanganin ng tao. Halaman, isda, hangin, tubig, lahat ng bagay. So kaya nga pagdating sa ika-6 na araw, nilikha niya ang tao ay sa kanyang wangis at binigyan niya ang tao ng kapamahalaan sa lahat ng kanyang nilikha. Kaya nilikha po ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis. Ibig sabihin, ibinigay ng Diyos sa tao ang ilan sa mga attributes niya o katangian. No? Kaya ang mga katangian pong ito, una ay ang kanyang katuwiran. Kaya matuwid si Adan at si Eva nang likhain ng tao. Sila po'y matuwid. Nabubuhay sila sa Garden of Eden na maayos, masaya, maligaya. Matuwid po sila. Andun din ang kanilang kabanalan. Ang tao po'y banal. No? Sila ay banal na nilikha ng Diyos na walang sakit, walang karamdaman, walang kasalanan nung mga panahon na yon. At ang kanyang kabutihan ay naroon sa taong kanyang nilikha. Mabuti ang tao ng likhain ng Diyos. No? Wala silang ginagawang masama sa isa't isa. At ang kanyang pag-ibig ay naroon sa puso ng tao. Kaya tayong tao, marunong tayong magmahal, no? Hindi gaya ng hayop, no? Ang tao ay kahit minsan sinaktan ka na, andun pa rin ang iyong pagmamahal sa iyong kapwa. No? Kahit inaagrabyado ka na, andun pa rin ang pag-ibig mo sa kanya. Kasi nga ito po yung isang katangian ng Diyos, pag-ibig. Andun din yung karunungan. Kaya tayong tao ay may kaalaman. No? Nagpapasya tayo kung tama ba ito o mali ba ito. Nasa taong pagpapasya, mayroon tayong kaalaman na kagaya ng sa Diyos. At ang kanyang pagiging maawain. Ang tao merong katangian ng kagaya ng sa Diyos, mahabagin, maawain, no? Marunong umunawa sa kapwa, na hindi basta nagdidesisyon ng isang maring makasama ng kapwa. No? Meron tayo niyan ng pagiging maawain. At higit sa lahat yun nga yung pamamahala. Binigyan ng Diyos ang tao ng pamamahala. Pamunuan niya, pamahalaan niya ang maraming bagay dito sa mundo. Kaya
ito yung nilikha ng Diyos na tao na lalaki at babae. Kaya ito yung pattern ng buhay ng tao. Ang babae at lalaki pinagsama ng Diyos bilang mag-asawa. No? Kaya ang lalaki at babae ay kinakasal sa harap ng Diyos upang sila ay magsama, magmahalan, maging tapat at maging maintindihin sa bawat isa. Kaya layunin kung bakit sila ay pinagsama ng Diyos para magmahalan, magtulungan, no? Iyan ang layunin ng kasal o pag-aasawa na ginawa ng Panginoon. Kaya ang karaniwang dahilan ng pagkakasal ng babae at lalaki sa mundo ay ang pagmamahalan. Ito yung pinaka number 1 reason kaya sila nagpapakasal. Ngunit mayroong pang mas mataas na dahilan para sila ay magsama bilang mag-asawa. At ito ay ang layunin, no? Yung purpose, no? Kaya maraming kasal ay ang hindi naging matagumpay sa mundo ay dahil nadala sila lamang ng damdamin kaya nagpakasal. O di kaya meron nang nangyari, no? Yung tunay na layunin ng Diyos sa kanila ay hindi natutupad, no? Dahil may mga ikinasal, bago ikinasal, may nangyari na, no? So ano ba talaga ang layunin ng Diyos sa kasal? Una, ang layunin ng Diyos sa kasal upang siya at ang Diyos, no? Upang siya at maging ang Diyos at Panginoon na mag-asawa. Yung mag-asawa, gusto ng Diyos na yung mag-asawa ikinasal, maging number 1 at Diyos nila sa buhay nila, ang Panginoon. Ayan. Ang Diyos na lumikha sa kanila. Pangalawa, upang sila ay magkaroon ng mga supling na siyang bubuo ng kanilang pagsasamahan, no? Ng pamilyang kumikilala sa Diyos. Kaya nga, pinagsasama ng Diyos ang isang babae at ang lalaki para sila ay magbuo ng pamilya. Yan. Kaya nga sabi ng Panginoon, humayo kayo at magpakarami. No? Yan ang layunin. Pangatlo, upang ipakilala ang kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng pag-ibigan ng pamilya. No? Kaya ang bawat pamilya nagmamahalan, yan ay galing sa Diyos. No? Kaya pag may pamilyang nag-aaway, nagugulo, nawawasak, nasisira, hindi kalooban ng Diyos yan. Kaya ang layunin ng Diyos sa kasal, no, ay yung buong pamilya na yon ay makita at madama ang tunay na pag-ibig ng Diyos. Pangatlo, upang ipakilala ang kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng pag-iibigan ng pamilya. Yung pag-ibig nga ng Diyos, no, yung kabutihan ng Panginoon. Kaya sila ay nararapat na mag-ibigan, no? Pang-apat, upang ipakita ng pamilya ang kaluwalhatian ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang buhay. Ayan. Kaya nararapat lamang na ang isang pamilya makita yung kaluwalhatian ng Diyos sa kanilang buhay, no? Yung pamilyang itinatag ng Diyos. Kaya ang isang pamilyang nakikita na masaya, maligaya, nagkakaisa, itinatag ng Diyos yan. Panglima, upang ipasa sa mga anak ang pagiging buo na mag-asawa hanggang sa wakas ng kanilang buhay. No? Kaya yung magiging mga anak ng bawat mag-asawa ay magiging ehemplo at tutularan nila ang pagsasama ng kanilang mga magulang na ang parents nila ay naging mabuti sa isa't isa, na nagmahalan, no? Talagang magiging example sila. So ipapasa yan sa mga anak na ang mag-asawa ay naging isa at naging buo sa harapan ng Panginoon. No? Kaya ang pagiging buo hanggang wakas ay mamanahin ng mga anak yan, no? Kung ano yung nakita nila sa mga magulang nila, mamanahin nila na ang pamilya ay buo, maligaya, maayos, nagmamahalan, talagang kaloob ng Panginoon, no? So bilang role model at mentor ng ating pamilya, ano ang dapat nating gawin, no? Tayong mga parents, kailangan maipakita natin ang pagiging imahe ng Diyos. Makita na ating mga anak at pamilya yung imahe ng Diyos. Ano ba imahe ng Diyos? Ang Diyos ay mabait, mabuti, mapagbigay, mapagpasensya, mapag-unawa, ayan, no?
Pangalawa, kailangan maipamuhay natin ang pagiging buo at pagsasama, no? Kaya sa isang mag-asawa na nabuo sila, nagsasama sila ng maayos, maganda, yan ang nakalulugod sa Panginoon. Pangatlo, kailangan maipamuhay natin ang pananaw ng Diyos sa pagkakaroon ng supling at makadiyos na pamana. So maipamuhay natin ang pananaw ng Diyos na magkakaroon ng supling ang mga magulang, na ang mga anak na ito ay magiging isang makadiyos na mga anak. Isang mga anak na may takot sa Diyos, mga anak na nagmamahalan, mga anak na nagtutulungan, mga anak na may takot sa Diyos, mga anak na umiibig sa Diyos. No? Ayan. So kaya nga mahalaga na ang ating mga anak ay ipamamana natin sa kanila, no, ang katangian ng Diyos na taglay-taglay nating mga magulang. No? So kaya yan ang layunin ng Diyos. So tandaan, no, makalilika ang Diyos ng malinis na puso at makapagbibigay ng tamang espiritu o damdamin sa atin. No? Maniwala ka sa Diyos. No? Magtiwala tayo sa Diyos na makakalika ang Diyos ng isang malinis na puso sa atin. Makapagbibigay siya ng tamang espiritu, no, sa ating damdamin. Kaya nga ang buhay natin, habang tayo nabubuhay sa mundong ito, gumawa tayo ng mabuti, gampanan ng tungkulin sa ating asawa, sa ating mga anak. Yan ang isang pamilyang tunay na masasabi nating pinagpala ng Diyos. Kaya yan ang layunin ng Diyos sa kasal o sa mga nag-aasawa, no? Yan ang God's purpose for marriage, no? So kaya nga, mga kapatid, mga kapulisan, so tayo po ay dumako sa ating panalangin. At kung kayo ay may mga problema, meron kayong pagsubok sa buhay, meron kayong trials, meron kayong inaharap na mabigat na pagsubok, na lahat naman tayo sa panahon na ito ay iisang inaharap natin, pero sa pamilya natin, ibigay natin sa Diyos, itiwala sa Kanya, no? At huwag tayo malumbay, ipagkatiwala natin sa Panginoon, no? Kung meron kayong tanong, andyan ang Panginoon na tutugon, susubaybay sa ating mga panalangin. Kaya manalangin tayo saglit. O aming Ama, salamat po. Narito po ang aming mga kapulisan sa pangunguna ng aming Police Superintendent, Lord Chief Vicente Cabatingan. Lord, I pray ng aming mga pulis, patuloy mo pong ingatan, kabayan, ilayo niyo po sa disgrasya at kapahamakan, at patuloy po silang magkaroon ng takot sa iyo at makilala kang tunay. Ingatan mo ang kanilang buhay, ang kanilang pamilya, ang kanilang asawang pinakasalan, ang kanilang mga anak, magampanan nila ang tungkulin nila, tunay sila maging isang ehemplo sa kanila pong mga anak. Pagpalain niyo nga po ang buong kapulisan na aming siyudad ng Bacoor. Salamat po, Panginoon. Pinagkakatiwala ko sila sa iyo ngayon at magpakailanman. Ama, ito aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. So, ayun. God bless you all. At salamat sa Diyos at tayo'y nakapag-aral ng salita ng Diyos sa oras na ito. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Amen. Ito po muli ang inyong lingkod, Bishop Leo Bedanya ng City Transformation Office. God bless us all.